J-Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 10:23 PM, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang storya ni Aji. Isang intern na nagkaroon ng karelasyon sa kanya mismong supervisor o sir. Ngunit sa nakakalungkot na pangyayari, ito pong si Aji ay pumatol sa kanyang sir kahit na alam niyang may asawa ito. At habang siya naman ay may karelasyon din na boyfriend. Ano kaya mga masasabi ng ating mga kabisyo na nagbahagi sa atin ng kanilang mga comments, thoughts, violent reaction na pinasa nila sa ating Facebook page? Basahin natin ang sabi ni Robert. Kung alam mo lang na mali, huwag mo na tong gawin o ituloy dahil may madadamay o may masisira ka. Much better na magpakalayo ka na lang at maging faithful ka sa partner mo ngayon. Nakakamiss tuloy sa Baguio, bakasyon ulit ako doon soon. Yan po ang sabi ni Robert sa kanyang saloobin. Sabi ni Charles Sancho, may dalawang side si sender Titan Jello at DJ Rocky. Galit sa kabit pero naging kabit. May naging story na dito sa Secret Files yung galit nga sa kabit pero naging kabit. Pero ang tanong, galit ba sila sa sariling pananaw bilang kabit? Kidding aside, mukhang hibang nga si sender. Wala eh. Wala na siya sa sarili niya. Bakit nga ba ang pagmamahal ay nagagamit siya sa maling pamamaraan? Do I give a what about her temptation? Tawag ba talaga ng laman? Tingin ko kasi both sides mali eh. Kahit saang anggulo pa yan. Nagbibigay ng motibo kaya pati si sender bumigay din. Nakakatanga pala ang pag-ibig pag nahulog ka sa pamilyadong lalaki. Tigil-tigilan nyo na ako. Kaya kung ako kay sender, wag na niyang hanapin yung lalaking yun. Baka pagsisihan niya yan. Ganda ng sinabi ni Charles Sancho, Pabisyo. Sino nga ba yung mali? Yung lalaki na nagbigay ng motibo? O yung babae na kumagat mismo sa mga pain ng taong nagbibigay motibo? Mamaya natin sasagutin yan mga kabisyo at pag-uusapan. Basahin pa natin mga kabisyo yung iba pang komento. Sabi dito, 2 bagay lang ang na-observe ko sa story ni Aja. May mga taong tulad ni Roel na hinahanap sa iba ang pagkukulang sa kanilang partner. Ang mga katulad ni Aja ang madaling i-take advantage ng ibang tao na pumasok sa maring relasyon because of their innocence. Innocence? Lalo na kung sa pagmamadali natin na pumasok sa isang relasyon, ang ending ay maling tao na pupunta. Yun lang paring Jello, sabi ni Darwin Rosel. Sabi naman ni Jobert Vertudaso,
Babae talaga napakarupok tulad na lang ni Aja. Pinakitaan lang ng konting caring, bumigay na agad. Kahit alam niya na mali. Ay, shoutout kay AJ Man ng Bulacan, Overdrive at paring Alan Alvarez at paring Donald Kahipe. Salamat. Bago ang lahat, big shoutout muna kay Myla Jones Corrido na nakatutok ngayon at hinahabol niya daw mapakinggan ang Rocky Secret Files with Titan Jello. Maraming salamat sa inyo. Mga kabisyo, nakakalungkot lang yung ating napakinggan na kwento. Nakakagalit at nakakalungkot, kabisyo. Na bakit may mga tao na hindi marunong makontento kahit alam naman nila na pamilyado na sila. Second, bakit may mga tao na handang ibenta ang kanilang dignidad? Na para bang wala na silang nakikitang ibang paraan o way para umayos yung buhay nila, kundi yung pangit at hindi na lang magandang gawain yung gagawin nila. Hindi masama ipaglaban ng pangarap dahil kailangan ni Aja that time. Nabibigyan siya at alam niya rin, siyempre, makakapanawid yun eh. Yung ginawa niyang kapit patalim na yun para sa future niya eh. Pero hindi lang naman yun yung bagay para maka-exit siya dun sa buhay niya ngayon eh. Maraming paraan. At bakit may mga taong nagtitake advantage sa kanilang kapangyarihan at kakayanan sa mga taong walang kakayanan? Babalik ako sa tanong natin kanina, kabisyo. Sino ba talaga ang mali? Yung taong nang tukso at nag-take advantage ng kahinaan ng isang tao, o yung taong kumagat sa mga pain ng taong nagte-take advantage sa kanya kahit alam niyang mali naman ang pagtanggap o pagpasok sa relasyon na yun? Ang sagot? Choice nila parehas yun, kabisyo. Parehas po silang mali. Nakakalungkot man isipin, kabisyo, pero parehas po silang mali. Hindi na po musmos itong si Aja para hindi po makapag-isip ng tama. Ako naniniwala ako, kabisyo, na hindi makaka-take advantage itong taong lalaking mapang-abuso na to or manloloko na to dahil nga niloloko niya mismo misis niya at kulang na siya sa pakikipagtalik eh. Hindi na nabibigay ng misis niya at kaya hinahanap niya na sa iba eh. Pero titigil to kung walang papatol dito eh, sa tao na to eh. Diba? Kumbaga, sa akin kasi pag tinitignan ko yung mga bagay, logic eh. Logic lang. Kung walang taong gumusto dun sa mga bagay na ino-offer niya, tingin mo may magiging mali? Tingin ko wala.
Kasi kung walang Adya na pumatol doon sa lalaki na may asawa, wala sanang pagkakamaling ganito. Yes, tama ka na nasa isip mo ngayon, Kabisyo, habang nagmamaneho ka at habang nasa tahanan ka ngayon, na kasalanan ba ni Adya lang? Yung mismong lalaki yung naghahanap na ng kapalit sa asawa niya. Nawala dun sa asawa niya. Oo naman. Agree. Na naghahanap na tong guy. At nakita niyang punteryahin itong si Adya dahil nga mahina at hawak niya. Pero kahit sa ganung paraan, kung hindi pumayag si Adya, wala sanang relasyon na mabubuo. Ginusto din ni Adya, minahal din ni Adya, tinake niya rin yung opportunity na ino-offer sa kanya netong guy na to. Dahil bakit? Dahil choice niya. So, ibig sabihin, choice nila parehas yung bagay na yun. May choice si Adya na lumayo. May choice si Adya na gumawa ng bagay na mas mabuti na walang matatapakan na tao. Minsan, kaya may taong nakakapanloko o nakakapang-abuso dahil may mga tao din minsan kasi na nagpapa-abuso at nangloloko din. Nagpapaloko din. Huwag natin sisihin lagi lang sa isang tao na manloloko kasi yan eh. Hindi. Sisihin mo din yung nagpaloko. Ba't musmus na bata ba yun? Para hindi niya mapag-isipan yung mga bagay-bagay. Anyway mga kabisyo, kung meron po kayong mga thoughts, comments na hindi nyo na ilabas at nakaka-relate kayo dito sa mga istorya na to, na para bang gusto nyo kayo na mismo ang magbahagi ng inyong kwento, pwede po kayo mag-share ng inyong mga sikreto kay rakitera@gmail.com. Ipasa nyo lang po dyan, kabisyo, ang inyong mga liham at malay nyo, may isang araw, kwento nyo na ang aming pinag-uusapan at binabasa dito. Susunod na po mga kabisyo ang ating top secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Muli ako po si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number